panibagong araw, panibagong adventure mga kaspero. Samahan nyo kami ngayong araw. Mamamana tayo. Pupuntahan namin yung spot kung saan kami nakakapana ng mga Bigay Tree Valley. At pagdating na namin dito sa spot, tingnan nyo mga kaspero, sobrang dami talaga ng mga Bigay Tree Valley na ito. Kaso lang medyo mahirap. At ayun, tumira tayo. Kaso lang sumablay. Nadaplis ko yung pagkatira natin. Sayang, dami pa naman. First catch sana natin yon, kaso hindi tinamaan. Pero okay lang, babalikan na lang natin dahil nandyan lang naman sila sa ibaba. At ito, nung binalikan natin, sobrang dami talaga. At ayun, nag-attempt na sana akong panain, ngunit ayun, bumaba sila. Sobrang lalim kasi ng spot na ito. Nasa 35 meters or 21 na dipa. So hindi namin kaya talagang free fall lang kami dito mga kaspero. Dahil yung kaya ko ay nasa 10 hanggang 12, hindi pa lang naman mga kaspero. At ayun, hindi tayo nakapana sa sobrang dami. Sayang, pero okay lang, hindi rin tatagal, makakabay na mano rin tayo. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana. And this time, naka-timing tayo mga kaspero. Habang pababa pa lang ako, meron akong nakita na Giant Tree Valley. Yun yung hinahunting ko, ngunit nandyan na pala sila sa likod ko. Kaya di na ako nagdalawang isip na tumira ng isa. At ayun, sapol mga kaspero. Sabi ko pa nga ba, hindi tayo masisira sa Bigay Tree Valley na ito. Dahil sa sobrang dami, nakatira tayo ng isa. Good size na rin ito dahil umabot ito ng 4 na kilo isang piraso. Tag 300 pa naman ang kilo nito. Kaya sulit na mga kaspero, may panggas na kami sa araw na ito. Handa na, tahimik lang ang paligid. Sa ilalim, buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob. Siyempre, pagka-secure natin ang ating Bigay Tree Valley, bumaba ulit ako at ito yung nagpakita. Isang malaking tangigi mga kaspero. Pagka pre-pull ko, pag stop ko ng 18 meters, ayan, bumalagbag sa atin itong isang King Mac. Kaya tinira natin at napakaganda ng pagkatama natin dito sa King Mac. Na spine shot natin mga kaspero. Kahit medyo malabo yung tubig, may biyaya pa rin. Kaya let's go. Pangalawang isda natin sa araw na ito, isang tangigi. Laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spearfishing, YouTube stories,
dahil malakas na nga yung agos doon, kaya lumipat kami dito sa Ilig-Iligan. Ito yung spot na pinapanaan namin ng mga giant trevally at saka long-nosed emperor. At sa time na to medyo malinaw sa ilalim yung tubig, pero pag angat mo, doon mo magkikita yung labo. Kaya ayan, kung napapansin nyo, merong mga good size na trevally maaligid sa atin. Itong trevally na ito hindi na to lumalaki, kaya hinayaan na lang muna dahil meron tayong nakikita ng mga long-nosed emperor sa unahan. At ayun, meron isang malaking malaguno mga kaspero, kaya yun yung tinatimingan ko na tirahin. At ayan, nakita ko na mga kaspero, at nung tinira ko na, eto yung nangyari. Boom! Sablay. Pababa yung pag-aim natin sa isdang ito, kaya hindi tinamaan. Taplis lang mga kaspero, pero ayos lang. Bawi tayo sa next dive natin. ng alon. One breath, one dive, one shot. Kapiramal, spear fishing, hindi lang content. Una, kailangan na naming umuwi. At nag last drop ako dito sa unahan kung saan ko napana yung nakawala nating chop fish, dahil dito ko nakita yung mga long-nosed emperor na marami, good size, kaya bumaba ako dito at nag-ambush. At ayun, hindi tayo nagkamali, isang napakalaking long-nosed emperor, 2 piraso, kaya pinili ko itong itim na sobrang laki. Ayun, sapol na sapol mga kaspero, gitnang gitna yung pagkatama natin. At eto na yung last fish of the day natin, dahil umabot ito ng kulang-kulang 7 kilos, 6.8 kilos mga kaspero. Ayos na, meron na tayong mga biyaya sa araw nito. At ito na yung last fish of the day natin. Maraming salamat mga kaspero sa walang sawang pagsuporta. At saka hindi nga pala tayo makapag-upload ng matagal-tagal na video, gawa ng malakas yung amihan dito sa amin, kaya hirap kaming makasisid ng matagalan. At kung dito lang sa isla, talagang matumal yung mga pahuli namin, kaya keep on watching lang and standby sa mga may upload natin sa susunod na araw mga kaspero. Tunay na buhay.